5 dekadang pasasalamat. Ang aming lunduyan Cebu Dagumpay Bie ay magdaraos ng Golden Anniversary sa darating na 9 ng Mayo, taong kasalukuyan. Ikalabing-isang araw na pong mas mababa sa 10,000 ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. 8,276 ang naitala ngayong araw, kaya 1,028,738 na po ang lahat ng tinamaan ng sakit. Masakit man pong isipin, pangalawang taon na po namin ito nagaganapin na hindi kayo nakakasama. Dahil sa kasalukuyang kinakaharap na pandemya, ang aming pagdiriwang ay magiging eksklusibo lamang sa mga miyembro ng aming lunduyan upang tumalima sa standard safety protocol ng ating pamahalaan. At dahil sa makabagong teknolohiya, maaari nyo pa din masubaybayan ang aming pagdiriwang kung kaya't inaanyayahan po namin kayo na mag-isa sa aming anibersaryo. I-search lamang ang YouTube account ng Sentro Civil Tagumpay Bie. Manatili po tayong ligtas. Maraming salamat po.